Siri and welcome back to my channel. So for today's video guys, sasamahan niyo ako mag-grocery haul at mag-unbox ng isang package from Lazada. Actually, in-order ko to ng 12/12. Ngayon lang po siya dumating. But it's okay naman po, naintindihan ko naman kasi due to holiday season, kaya tagal lang po yung pag-deliver. But today, i-unbox natin siya. Kanina lang siya dumating before kami malis na jowa papuntang Legazpi para mag-grocery haul. Gagawin ko na yung pag-grocery haul kasi bukas is my birthday. So, magiging busy ako mag-prepare. Kaya baka hindi ko na siya ma-unbox. So, naisipan ko ngayon na lang siya mag-unbox. So, by the way guys, napalit na ako ng damit kasi kanina po sobrang ulan sa Legazpi. As in, basang-basa pa kami. Tapos, itong mga binili namin kanina, inalis ko na siya sa supot kasi sobrang basa na yung supot. So, ngayon, makikita nyo siya actually, nasa isang eco bag na lang siya. Kasi inalis ko na nga siya kasi sobrang basa po yung paper bag na nilagyan ko na nasa. So, grabe, ang dami na ng intro ko. So, ngayon guys, samahan nyo na ako para gawin ang unboxing at grocery haul. So, first, itong binili namin ay yung hotdog. Kasi ito pong hotdog ay gagamitin po para sa menudo at saka sa other recipe pa po na hihanda ko po bukas. So, yan po. 1 kilo po nitong hotdog. At saka itong spaghetti sauce. Makikita nyo dalawa kasi yung isa po ay 1 kilo. 1 kilo, yung isa po ay 500 grams. Kasi po yung 1 kilo gagamitin to sa menudo, if I'm not mistaken, or ito yung para sa spaghetti. So, yun na. Keso. Ito pong keso, dalawang binili ko. Kasi ito po yung sa spaghetti or sa menudo. At ito yung isa is para dun sa i-unbox natin mamaya. So, ito. And then, ito, Magi-Saver Classic. Gagamitin ito namin sa pag-luto namin kasama yung pag-unbox natin mamaya. Kung ano yun. So, at ito, Hibisco. Isa sa pinaka-favorite kong biscuit. Kasi ano siya, super sarap siya kahit plain lang. At huwag kayo ha, may cake pa siya. So, grinab ko na talaga siya kasi bibihira lang po. So, yun lang po. So, yun lang guys ang binili ko sa grocery. Kasi yung iba po, bukas na lang po siya bibilihin ni mama. Dito lang po sa palengke namin kasi mas mura. Mas madami pa mabibili. So, yun po. Kaya konti lang po. Yun lang po ang grocery namin kanina ni Jowa. And then, bumili kami ng face shield. Tig-isa kaming face shield ni Jowa. Kasi, maganda tong face shield kasi kahit itiklop siya, hindi yan yung parang ang pangit natin na as in sirang-sira na. Kasi, yung actually binibili namin face mask is yung, face shield. Ay yung, so, ito, ayun guys, ito yung face shield, ito yung laman. Ganito yung itsura niya. Tada! Kita niyo ba? Ayan. Kapag sinot siya, wait, tatanggalin ko yung sa kanil ko. Pangit ko na. Super hagard. So, yan. Ayan yung itsura niya. Maganda siya kasi hanggang ganito yung shape niya at matigas to. So, balik, kahit tiglupin mo siya, hindi magbibend yung shield na dito sa unahan. So, maganda siya. So, ito kasi guys, bilhin nyo na yung ganito. Nasa 160 lang ata to. So, yun. Balik nyo yung ano ko. Ito super matanda na. Kaya ito na. So, ayun guys. Sorry guys, super hard na ako talaga. As in, trinay ko lang yung best ko talaga mag-unbox at mag-grocery haul para lang sa inyo guys. Kasi alam ko bukas magiging busy na talaga ako, hindi ko na ito magagawa. So, yun yung sasapang natin na, of course, tissue.
tissue. Super important sa akin ang tissue. So, hindi pwedeng mawala to. And then, alcohol. Actually, guys, sa Watson namin to binili. Sa Watson, hindi dun sa grocery. So, ito po. 70% solution. Very important po itong alcohol, lalo na po sa nangyayari sa atin ngayon. So, hindi pwedeng wala to. And then, itong, ano tawag dito? Sparkling tuberlu. Yung pag nilagay siya, instant candle, pag nilagay siya sa cake, ito yung ilalagay namin. Pero pag sinindan to, ang itsura niya parang sinusabi siya, umiilay. So, bukas makikita niya guys kung ano itsura niya. Actually, ako hindi ko rin alam kung paano talaga to. Nagtanong lang ako doon sa sales lady kung paano sa ganito. So, of course, pang lobo sa balloons. Wala kasi kami doon, nanghihiram na kami dito sa kapitbahay namin. Sadyang yung hinihiraman namin ay nasa Manila. So, I decided na bumili lang po nito. Magkano lang ng pumura lang naman po. Ngayon ako bumili. Sorry! Ito rin, ano siya, hair shine. Hindi ko alam kung makikita nyo guys. I do my best para makita nyo ito. Hair shine. Dalawa siya. Sa Watson ko to din binili. Buy one take one. For the price of 119. Ito. Para sa hair ko. Para di siya masyado mag-dry. So, ayun. By the way, sa Watson ko rin po pala ito binili. Scissor. Household scissor. Bumili ako nito kasi yung purpose nito is para bukas. Actually, hindi para bukas. By next week po pala. Ito yung gagamitin namin sa unbox natin mamaya kung ano yan. Scissor. Tadaan! Tong. Bumili kami rin nito. Actually, meron na kami nito. Bumili lang kami kasi ang purpose namin jowa is itong tong. Exclusive lang to dun sa gagamitin namin para next week. Para hindi na siya hihiram ako. Yung parang magluluma agad yung gamit. So, yun. Bumili po kami nito. At stainless chopstick. 4 pairs of stainless chopstick. 4 pairs siya kasi sa akin, kay jowa, sa kapatid ko, sa asawa niya. Pero kung halimbawa wala silang dalawa, papayra lang namin. Kung sino makipijama sa amin para mag, alam mo na. So, yun. Okay. And then, saucer. Tatlong saucer. Tatlong saucer. And then, itong bowl. Tatlo din siya. Bowl. Yun. So, yun lang naman po pala. Yung grocery at saka yung pinamili namin kanina. So, ngayon, ito na yung i-unbox natin. Na-obsess ako dito masyado. So, for me, parang birthday ko na rin to sa sarili ko. Kasi, as in, addict na addict ako dito. So, I want to share it with you guys kung ano to. So, ito na, i-reveal ko na siya. Tada! Tada! Ito siya. Ito siya. Ngayon, i-unbox na natin siya. So, samahan niyo ako, guys. Ayun na, guys. Na-open ko na siya. Electric grill. Yes. Super obsessed ako nitong electric grill. Sa wakas dumating na siya. This is my birthday gift from myself. So, buksan natin siya.
Tadaan! So yun nga guys, yan, unbox na natin ang ating electric grill. Hindi ko lang kung nakikita niyo guys, I'm so sorry. But ito na siya. Wait lang guys. Wait lang guys. Yay! Ito na siya guys. Ito yung itsura niya guys. So, ito yung pang samgyup. So, favorite ko talaga ang samgyup at saka ni Jowa. Super banding time namin talaga ang pag-samgyup. So, I decided na bumili na lang nito. Bibili na lang kami ng mga pork, beef, or other pagkain na pwede namin dito nandito. So, ayun guys. So, happy na na-share ko to sa inyo kung ano yun. So, bale, yun yung purpose na makabinili ko yung chopstick, yung saucer, yung scissor, yung bowl. Yun po yung purpose para dito. So, I think, so I hope nag-enjoy kayo guys sa pag-unbox sa akin ng mga itong electric grill. So far, malinis naman siya. So far, okay naman siya. Ang ganda na pagkaka-deliver niya kasi as in talaga may mga bubble wrap at saka may ganto. Make sure talaga nila na hindi maalog at hindi masisira. So, yun guys. I think it's 600 up. And kasabay na doon yung shipping fee sa Lazada. So ako guys, parang gusto ko lang mag-share kasi parang napapansin ko pag mga yung ganitong klase naman kung orderin nyo, kung anong mga gadgets or appliances, sa Lazada na lang kayo kasi dabis talaga na Lazada. Pero kung mga damit or kung mga anik-anik kung anong mga natin sa buhay, mga chinelas, mga damit or kung anong wallet, sa Shopee kasi doon talaga maganda din sa Shopee. So yun guys, lalapag ko na lang siya dito muna siya. So yun lang, yun ang aking pinakihintay dumating ngayong birthday ko. So blessed ako kasi dumating siya before ng aking birthday. So parang birthday gift talaga para naman sa akin. So yun lamang po guys. Yun yung mga nag-grocery haul ko at yung mga binili namin kanina Jowa at yung electric grill na kakarating yan kanina dito sa bahay. So I hope guys nag-enjoy kayo ha. Yun lang po. Yun yung gusto ko i-share sa inyo kasi parang birthday gift talaga yun para sa sarili ko kasi dumating talaga siya before na aking birthday. Tomorrow is my birthday. So thank you guys at sinamahan niyo ako. So I think that it's for today's video guys. I hope you enjoy watching and if you did, please give it a thumbs up, share, subscribe, and click the notification bell for more upcoming videos. See you on my next one. Bye! Stay away for too long.